Suspindi po ng lokal na pamahalaan ng Rosales ang operasyon po ng Prime Water Rosales matapos mabigong tugunan ang matagal ng reklamo ng mga residente tungkol sa maruming tubig, mababang pressure at hindi regular na supply. Ayon po sa tala ng LGU, ilang ulit nilang ipinatawag ang Prime Water Rosales Water District or RWD mula pa noong 2022 upang magpaliwanag sa kalidad ng kanilang serbisyo. Gayunpaman, nananatiling walang makabuluhang aksyon ang kumpanya sa kabila ng mga paalala at ibinigay na palugit. Noong Abril ng taong 2024, inamin mismo po ng pamunuan ng Prime Water na isa sa isang pagdinig ng Sangguniang Bayan na hindi nila matutugunan ang dekalidad na supply para sa umigit kumulang na 14,000 consumers, partikular na tuwing peak hours. Naglabas din ang Office of the Mayor ng show cause orders at final notice of violation, subalit nabigong magsumiti ng tugon ng Prime Water sa itinakdang panahon. Matapos ang serye ng reklamo at pagsusuri pati na ang rekomendasyon ay mula sa Sangguniang Bayan, Municipal Health Office at Liga ng mga Barangay, nagpasya ang LGU na ipatigil ang operasyon ng Prime Water bilang hakbang upang resolbahin ang patuloy na substandard na serbisyo sa tubig sa nasabing bayan. Kaugnay nito, iniutos ni Rosales Water District Board ang pagsisimula ng termination proceedings sa Joint Venture Agreement bilang paghahanda sa mga susunod na hakbang para sa pamamahala ng water system sa nasabing munisipalidad. IFM News. IFM News. IFM News.